seni kim barikis benim kimidi benim. Hindi nakakita ng pagkawa ko, Kem. Yon, what's up guys? For today's vlog, mangangapa tayo ng isda tsaka kuryente. Pero yung kuryente lang, pangpahina lang, hindi natin pupuruan na Pero ang natin, pinaka-content natin yung mangangapa. So yun, stay tuned. Cameraman natin si Jeb. Yan. Tapos yung lingkod, Kim. And you're watching Kim's Adventure. Mga kasama natin, mamaya natin papakita. So yun, stay tuned. Ay, kung dalag. Hey. Oy, dalag bo. Dalag, ang dakil. Ay, dito. Beben nyo lang ako dyan. Ikaw kamot. Tika na kay Beri. Mang kabalta talaga daw. Takol adi, dito yung lumabas ka niya. Ate. Hanap ya. Hala. Hala. Oh, asa ko. Asa raw. Ay, nakala ko may sakak lang. May sakak lang. May sakak. Aji pagikan. Dangkal dalag. Takol, dalag. Ni. Tinangkal. Ba't na ka? Kurang ka. Eh, tama na ikaw. Tim. Landok ka. Gama din hala. Nagkumako. Pagit to tay. Saan Ayun. Ayun. First catch of the day. Ay, pikan nyo ay. Pagikan. DJ nga to, DJ nga to. Kung wala mo siya pagikan. Pagdili lang po. Sa kamalay? Oo. Alit, sakit pala yung food ko. Hindi ka papasurong pa eh. Bebente lang sila pa. Hindi, nagkabsot na ganyan. Kapsut, pagbet ang kun. Ano buwa ba daw tapos? Ay, Jistan. Wala. Hindi, nakahalak. Hindi nahalak na gabi rin. Mayam. Yung mayam. Kamay tayo. Karpat to karpat. Libre ka. Saka. Iya. Kulay. Third catch. Oh, uy, laki. What did you more seni kim barikis benim kimidi benim. Hindi nakakita ng pagkawa ko, Kem. Tignan mo dyan yung nakuha ko. Nanyan Ha? ka. O, tito ano yung mamon eh? Teka na. Uy, pababa na eh. Uy, punta ka. Tingnan sayang. Lima ka. Bilag baka siya baba. Dito. Nagbayad gano'n ka pa. Basta di ko na nalaman. Ate ni, makasita ate ni. Basta ko na ha. Paigin ko na. Kanalakaw. Dapat na kalaan. Saka umaw. Sis na.
Tan, tan. Oh, tumaray ka bit tirad di balay. Ha? Tumaray ka bit. Susi mo na. Adi susik. Karji lang. Wen di busana. Tan. Kamal ka lang. Wen di balay. Jadi agency pan. Dirad. Di balay jirad. Sayang di dunga karpa di pa ba? Bati riwan sa. Namus. Uy, naman. Huwag na yan, huwag na, huwag na. Batamon, batamon. Batamon, batamon. Madu na kumalam, magdakpan. Jai, Nagkuman. na Jai. Medyo gulong. Eh, Uy. Medyo balay ito kang pandas. magkamula ko. Dito, ito pa baba. Magkuha kami kanina. Payag, laki. Jadi kesayan. Udah kan? Takpan juga pa dyan pababa. Awan? Okay. Takpan na karpa ka nung. Wala ka pang nakukuha ba? Ha? Wala ka pang nakukuha. Really? Karpangkal? Katakal. Abot. Ay, lawas. Lawas. Lawas lang. Yan ba? Yan ba? Tabilan, tabilan. Okay. Wala. Hey, Gerard! Dine, Gerard, angkan. Lamos na, lamos. Tabilan. Kabilan, nunggong. Oh, Jeff, ay pinaitod mo man. Madata! Ay, busit.
Rod niyan ka, Rod. Pasang din. Kayang jor pa. Kaya nakakamala ko naman. Kaya lang kami na rin to. Anong balong nga ay mat? Okay na na. GG. May nakakapanikaw dalag malalak. Dalag nga. Pero pa ma. 4%. 4%. Stop mo pa lang. Yung tako nagdakol dito tanay. Tako nagdakol. Bay, alis ka dyan bay. Ito, rock yan o. Ito, sinapyan ko. Hindi ka pa na lang kung dito. Nakakuha pa yung panig ka kagalit. Sabi lang. Dapat yung baka sa akin ay nakakamuling din namin nila. Bakit ako nga? Ang bullshit. Jibji ka naman yung bigyan. 0 po. Dakal. Eh. Dawbelan mo. Oh my God! Wow! Laki guys oh. Kulit ko. Magaling. Okay, bye. Bye. Nakita natin yung bagana. Ano nakinita ako? Yung bagana. Dagalain. Naka-retainer pa si Bayo. Nagawa di pinibutan. Gano'n na. Nagpatulog. Sa bumbay. Anak namas. Nagpatulog ang mga. Manong balong. Ano kali daladuan? Kampay, patulog. Ito sa karpat ko. Ay, malaki. Ito yung nakuha natin. Mamaya papakita natin. Kung malapit na tayo mga. Ang tapos naman. Kal? Kaya pa karapana. Ito yung kal. Ay, Jay ang kal? Sila CJ? Jamot ko ma. Ano kayong game? Jay? Turong. Hindi ka na kayo CJ. Pila kayo CJ? Sigid ko sa kawan. Uy, nasigid ko. Ay, nakabulo. Ayun, no. Lamas. Ganito. Tayo naman natin dyan tilapia. Nagdakol. Sayang yung nakuha ko, hindi na video. Pakita na lang natin mamaya. Tani kayo kayo ma? Lumag to, tapos na yung ano, tugkol. Tani ito. Yung nakalaan. Ito yung karpan eh. Sayang. Altat, okay mag-stand di mo ko. Ay, apagay. Kahit. Nagkakapsot na. Mag-stand di mo ko. Kapsot. Ayan. Eh, altat. Okay, di pagkabilang. Okay. Laka. Dito. Sa gitna ko na ko. Lumum-lum tan eh, naitugkol. Inalang adakal tan. Ano ko yung lagi? Okay. Basit. Titing nga to. Pintuting ha. Titing nga. Okay, sige ka. Mas cool to tingnan dito. Sabi ni karpan eh. Okay. Ito. Ito. Pagin.
Ibang quantity yun. Ang lalim mo. Gunti ka rin. Ayun yun. Oh, bye. Dudu, may sama di bata mo dyan. Di gulong, dati abot mo diting no. Tigid tan, tagulong. Tigid na tagulong. Ano ko? Silaps. Salamatan, mapalimatan. Oh, silaps. Bye, silap. Oh, ganun. Oh, silaps. Oh, balong. Yeah, bye. May hawak ako ng dito. Doon ka ah. Walang mayakan dito. Ajay. Kinalagyan. Uy! Nagkalkalit na. May kaloko. Uy, may ito siya oh. Oo. Ito lang ito. Ito ka lamas. Watch by. Tingnan natin. Ang liit naman. Abay. Malit pa yun sa'yo, bay. Dami. Guys, dito. Mas malaki yung kay Kuya Kilit aja eh. Ay, madi. Baba ka. Yun, nakawin na tayo. Yan, kuya yung first catch. Ito yung... Ay, second catch. Sino nakakuha dyan? Gusto na. Siya oh. Malong. Tsaka na nakala. Kilit yan. Ay, malong. Kang gagalitato Kaya yung kalkilit ata. At tinita nga. Ito dyan lang ay. Oo, nalam mo. Ato ginaran ng kalkilit na eh, nablabyag. Gusto siguro dito dyan. Baka na iba yato yung kay Gilgilay. Nalak dyan ko ata. Abot ata. Kasi si commentaries. Yan. Yan guys. Ito na yung huli natin ngayong araw. Hindi na uli na lang. Karpa, tilapia, lamas. Bulig. Laking bulig oh. Pus ito, bullfrog. Matay na yung ano, kito na isa. Tignan na. Ay na ano talaga. Ay buhay pa ata na to. Malong na feel. Ay, pwede mo kumating ng alat kay Dana. Bagay yun. Wala naman pa. Yan. Sama natin. Hindi na na-intro kanina. Unggong. Dendrek. Kaso umuwi ako. Tubkek. Apatipin natin ah. Hanggang kilit. Hindi ko Yan. sa lapit ah. Ibay. Hindi makita mo. Ano yung sino mo? Ilaw mo. Ganun kilap. Ibay. Aji, Felix. Kito kulat na. Aji, Ferry. papagay. Kitak niya. Jeb. Tapos si Dabang. Balot kami libre Yan. Tapos ang iyong lingkod. Kim. Din nakita Kim's na. Adventure. So yun guys, dito nagtatapos yung vlog natin ngayong araw. Sana, nakuha ko ah. sana nag-enjoy kayo. So yun. Yan, nakuha nyo. Yan, palaglag niya daw. Yan. Yan. Sana nag-enjoy kayo ngayong araw yung vlog Guys, natin. to nakuha ko. Oh, nakuha niya daw yan oh. Oh, yan oh. Karpa. So yun, salamat sa panonood. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe din na yan. Tsaka pindutin yung bell button para lagi updated. So yun, see you next vlog.